Hello guys, welcome to Filipino Icor Cooking Time. Kung bago lang sa channel, huwag kalimutang subscribe and hit the bell para lagi updated. Gawin natin ay gagawa tayo ng Classic Pandesal ala Goldilocks. Pero, ang gagawin natin ay gagamit tayo ng kakaibang oven. Gagawa tayo ng improvise oven. Natiyak na makagawa kayo kahit wala kayong oven. So, tara na guys, simulan na natin. So, ito na guys ang ating ingredients. Kailangan natin ng yeast, egg, salt, bread flour, sugar, fresh milk, at butter. Sa dulo ng ating video, nandun ang ating complete recipe. So, ito na guys, pagsasama natin yung mga dry ingredients. Unahin natin yung iodized salt, tapos ilagay natin ang yeast sa mixing bowl, tapos itong ating butter, and then yung sugar. Yan. So, irarab lang natin gamit ng ating kamay. So, lahat yan dapat ma-incorporate natin. Yan, pagsama-samay natin lahat. Na guys, okay na yung ating dry ingredients. So, ilalagay natin ating liquid ingredients, yung ating itlog at saka yung ating fresh milk. So, yun na guys. So, gagamit tayo ng wooden spoon para sa panghalo ng ating ingredients. Yan. Tapos, pag nahalo na lahat, inilid na natin. Para malaman natin na okay ang ating dough, so kailangan makagawa tayo ng window pane. Ayan.
parang window. So yan guys. So ibig sabihin okay na ating dough. Hello guys, gagawa tayo ngayon ng improvise na oven. So gamit tayo ng kaserolang malaki at lalagyan natin ng graba o bato. So lalagyan natin ng ganito. Yung ito ay ginagamit sa kalan. Tapos, yung takip ng ating kasarola, yun din ang gagamitin natin. So, mamaya tingnan nyo ang paggawa ng ating improvise oven. So, magluluto tayo ngayon ng pandesal. So, tara na guys. So, ito lang guys ang ating kasarola. Tapos, pwede rin yung bato na gamitin. Output, nag-double ang kanyang size. So, yan. So, punch down natin. Deflate natin yung So ito na guys, ang ating soft pandesal. So yun na guys, gamit ang ating improvise oven. So kailangan ang kulay niya ay golden brown. So check natin guys ang ating pandesal. So yun na guys. Yan, pag hiniwa natin, yan, soft siya. Yan, guys. So,
So yan, malambot. So kung titingin sa likod, kasi gumamit lang tayo ng improvise oven, so nasusunog sa ilalim, pero malambot naman siya. So ito na guys ang ating complete recipe ng ating soft pandesal. So kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated. Hope na marami kang natutunan. Maraming salamat. Have a good day.